Aray number 1. Aray. Alam mong hindi tama ginagawa mo. You will never ever enjoy your spiritual life. Kasi alam mo tama eh. Ba't mo ginagawa? Alam mong mali, ba't mo ginagawa? Tama ba? Kaya itong kagandahan sa ating Panginoon, itinatama tayo dahil mahal tayo, hindi dahil para tirahin ka o para saktan ka, hindi. Upang makita mo na anak, mali yan. Dahil ikay isang Christian. Pagtatama ay pagmamahal ng ating Panginoon sa atin. Hindi accepted si Pastor, pati nga ako, puro ako aray. Dahil napakahirap talaga. Ngunit, patuloy tayong pinapaalalahanan ng ating Panginoong Diyos. Dapat bihag na tayo kay Kristo. Yan mga kapatid. Ang hirap, no? Mahirap ba? Pero kaya, Panginoon. Pero kaya, Lord. Pero kaya, Pastor. How to recognize your own life this day? Your life must be contented with God, committed, and confined in the presence of God. Dahil tayo'y patay na sa kasalanan. Next, release past habits. Verse 8 to 10. Release past habits. Ano yung habits? Nakagawian? Hangahabi niya. Habits. Sabi niya, ngunit kayo itakwil na ninyo ang lahat ng galit, puot, at sama ng loob. Okay? Iwasan din ninyo ang panlalait at malaswang pananalita. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati yung pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isulot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago ang nagiging kararawan ng Diyos na lumikha sa inyo upang lalo ninyo siya makilala. Release past habits. Kakapsa, nagdamdo ko pati galit sa puso, release for you to enjoy. Nagdamdo ko pati road, release. Nagdamdo ko pa nga, talaga na, makikita pa na yung tao ko, magbagsulo mo. Nakapata sa tiyayan. Nga nakikita ko pa lang na nagadutin pang panunuto mo, nga rami itong tinyana. Siguro nagadutin kasi yung kanyak niya. Ang panunuto na, tayo na titiraan. Yung sino mo natali ng itismisan na inugsaon ni Pastor at sakang titiraan ni Pastor, kakapsa. Tayo may sak din yung church. Ako mo, alaramidan niyo, pinagbiyak, nagditikin mensahe para kadatay amin, pati siya, Pastor, para kadatay amin. Amen. Iso mo masaktan tayo ako, salamat, isiyos usto na kami, tulungan na kami ang value, tulungan na kami ang kaligtan ni aning baso, tulungan na kami na sumubugin ka na po Diyos, magkaumang ka talaga taga-aramin, hindi baso na po Diyos. Maging seryoso, magtuman na po Diyos, hindi pinagbiyaking ka. Tamo, nagbiyaking ka, nagbiyaking ka po Diyos, at natin napintas ka mapasama niya ni Biyagmi. Amen. Alive eternally in the presence of God. Tingnan niyo mga kapatid, no? Release past habits. At ka po uso. Okay, dali uso. Napakarami yung nagagawa ng bibig natin. Diyan ko natin pipinirdi. Baglaki din tawag dito yung church. Sa. Yung mga mga mo, sa. Ang pipindir di babalat di bibig, dito church awan sa. Bigyan mo gumawa di bibig kayon. Minsan makasakit din tao. Tutpunana, itakwil, galit, puot. Napuot yun. Itakwil, sabi niya. Sama ng loob, iwas, ang sarap ang mahalan. Ang sarap mahalin yung tao na kasakit sa'yo, kapatid, tama na. Ayoko na, masakit, pero babaon nila ko yun. I love you. Chuk-chuk. Amen. Ibig sabihin, manaig ang pagmamahalan sa mga nananampalatayang Kristiyano sa Panginoon. Kaya, puro kayong ito, pipinirtin sa. Puro kayong ito, mga niya, payamin kita kami bigay. Pagod ninyo. Dahil nasa talagang dahil ito kami bigyaw. Noong nasusurma ko dyan sa una, paputot mo, na-trainer na lang sa sao. So, ano makita, hi. Kumusta ka lang? Ang ganda mo naman. Hindi lang eh. Surong. Sige, hanggang na ito, nasakit. At dati ginatang ko din ng isang datalugan. May tiban. Palaman naman di tinapay. Sis. Tatanong ka na, pagyan mo. Ang sarap.